Look, tingnan nyo, papasok dun sa bahay namin. Nobody there, it's only us. Basta, wag lang siyang mag-ice, okay lang. Pero In the night. pag mag-ice, gani, napaka-dangerous na talaga mag-drive. Ngayon, okay pa to. You drive slow? Yeah, slow. Very slow. Like a slowpoke. Like slowpoke. Yeah, like a slow Ayan. snail. Papunta dun sa bahay Like a namin. Ayan na turtle. siya. Yeah. Basta wala lang siyang ice, okay lang siya i-drive. Pero pag mag-ice na siya, napaka-dangerous na talaga. Kaya stay home na talaga pagka ganun. Kaya mabuti na lang talaga kagabi na hindi kami umuwi kasi napaka-delikado mag-drive ng nag-i-snow. So, thanks God. So, ayan dito na sa amin. Natutunaw naman din siya pero may darating din kasi na biggest snow this coming Saturday night to Sunday yata. So, ayan oh. I think we did in the past.